Ano ka lang? So, di ba nose ko to? Oh, So, ito yung, anong tawag mo dito? jawline. Oo, pero this one, Cheek. ito. Hindi, itong bone. Yung bow na yan? Ah. Oo. Dogjo yan. Ano? Dogjo. Dogjo? Dogjo. Dogjo ano yun? Yung parang may umbok. Kasi nagkaroon, dogjo, kasi nakagat ako before. Oo. Tingnan mo, medyo nakaumok siya. Meron ka rin bang ano yung dogjo? Yung dogjo sir. Hindi kasing nakagat ka na ba ng aso before? Oh, yun, nakagat na ako before. So, yung dogjo, yun yung effect sa bones mo. Dito, parang lulubog siya kapag na-hit yung specific bone. Tapos, Meron ka na. wala sir. Dogjo, ito. Kaya mo, pag pinress mo, ito. Oh, shit. Here we go again. Nakagat ka na ba ng aso before ng bata? Hindi po. Never ba? Tapos, hindi Oo, kasi nakagat na ako before nasok. ng aso. Buti safe ako ngayon. Kaya merong yung, di ba, ano lang ba ito? Joke. Joe. Joke. So, kapag nakagat ka kasi ng aso sa pagkabata, lulubog siya. So, sa'yo po. Dogjo. Dogjo. Meron kang dogjo? Hindi, dogjo yung parang... Dogjo. Sige, hawakan mo itong... Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.